Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rene. Walang eksaktong taon. Rosario, Northern Samar. Marami ang nagtatanong sa akin kung sino ako at bakit may ganito akong abilidad. Yung iba humahanga sa kakayahan ko, habang yung iba naman pinipilit makipaglapit dahil sa takot na maging kalaban ko sila. Para sa akin, pinuno, wala naman akong pakialam sa mga kagaya nilang mahihina. Ang sa akin lang, maprotektahan yung alam kong sa akin. Narinig ko ang opinyon mo sa sinulat ko para sa'yo. Talaga namang napangiti ako at naantig sa pagsasabuhay mo ng istorya ko. Kaya alinsunod sa gusto mong mangyari, ibabahagi ko sa'yo ang isa sa mga karanasan ko na nilimot na ng panahon. Naganap ito sa parte ng buhay ko kung saan meron pa akong makitid na pag-iisip at kapusukan laban sa mga taong kumakanti sa amin. Base sa pagkakatanda ko, banda dekada 70 ito nangyari. Yun nga lang, hindi lang ako 100% sigurado. Sa mga panahong ito, kasalukuyan ang nagbibinatilyo ang anak ni Rene. Dahil sa iyo ng kauna-unahan nilang anak, aminado naman silang pinalaki nila ito sa purong pagmamahal lang. Walang disiplina hanggat hindi naman nakikita na maling-mali na talaga ang ginagawa nito. Napakalambot kasi ng puso niya sa kanyang anak. Tipong nakikita niya lang yung umiiyak. Hindi na niya ito kayang mapagsalitaan ng masama. Dahil sa ganun nilang pagpapalaki, napansin na lamang nila nakakaiba ang pagkahubog ng pag-uugali nito kumpara sa kanilang dalawa. Kung si Rene ay payapang tao, yung anak naman niya napakahilig sa gulo. Araw-araw palagi yun nasa baryo, nakikisama sa mga kaibigan nito. Wala naman doong masama pero habang tumatagal, doon na niya napapansin ang tila bang pagkalulong nito sa bisyo. Gabing-gabi na rin yun kung umuwi, na animoy ginagawa na nitong bahay tuluyan ang kanilang tahanan. Nang mapansin naman ni Rene ang mga pangyayaring yon, nagdesisyon na siyang kausapin ang kanyang anak. Isang hapon, matapos ang kanyang trabaho, matyaga naman niyang hinintay ang pagdating nito. Nang masipat naman siya ng kanyang asawa, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Mahal, bukas na yan. Pag-isipan mo na muna. Alam mo, bata pa si Mario. Alam kong hindi niya pa alam ang kanyang ginagawa." Nang marinig naman ni Rene ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Alam ko, pero hindi ko na ito maaaring palagpasin. Hindi na normal ang ginagawa niya. Pansin mo, parang baliwala na tayo bilang kanyang mga magulang. Kung ang ibang tao nare-respeto tayo, itong anak naman natin parang walang takot. Gusto kong humaba ang kanyang buhay. Kaya imbis na mapabarkada siya, tuturuan ko na siya ng mga pamamaraan natin. Pasensya ka na. Sa ayaw at sa gusto mo, ipapasa ko sa kanya ang ilan sa mga nalalaman ko. Baka sa ganung paraan, lumipat sa ibang bagay ang kanyang hilig." Matapos naman yung marinig ng asawa ni Rene, wala naman yung nagawa kundi ang manahimik sa kanyang tabi. Sa puntong yun kasi, ramdam na nito ang desisyon nitong hindi na mabali-bali. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad namang dumating ang kanilang anak na tila bang lulong na lulong pa noon
sa alak. Paglapit naman ito sa kanya, agad naman niya yung hinawakan sa braso at nang maramdaman niya yung nagpupumilit pang maglakad papalayo, doon niya na yon sinindak. Walang sabi-sabi, agad namang ipinamalas ni Rene ang kanyang presensya na siyang naging sanhi para matauhan ito. Pagsilay naman ito sa kanya, kitang-kita naman ito ang mga sa demonyo niyang mata habang mariing nakikinig sa mga sinasabi niya. "Huwag mo akong susubukan. Hindi mo gugustuhin na magalit ako sa iyo, Mario. Umupo ka nga rito. May pag-uusapan tayo." Nang marinig naman yon ang kanyang anak, wala na yung nagawa kundi ang sumunod. Kapag kasi gano'n na ang ipinapakita ni Rene sa kanya, alam na nito na hindi na yon nagbibiro. Maya-maya pa, pagsilay naman niya ritong hindi na yon umiimik, walang pagdadalawang isip naman niyang ipinagtapat ang mga bagay na nais niyang mangyari. Ayon kay Rene, hindi niya yon naging anak para maging isang basagulero sa lugar nila. Ayaw niya ring maging ganun lang ang kahihinatnan ng buhay nito, lalo na't kilala ang kanilang pamilya na may mataas na estado sa pamumuhay man o karunungan. Dagdag pa nito na dahil sa ginagawa nito, naging katatawanan sila sa ibang mga mangkukulam. Sa katunayan, marami nang pinatay sa Rene ng mga katulad niya sa oras na meron siyang natutunugang nagsasabi ng hindi maganda sa kanilang pamilya. Pagtatapat pa nito, napapanahon na para baguhin ang kanyang anak. Hindi kasi siya makakapayag na pinaghirapan nila yung palakihin para lamang maging ganun yon. Bukod pa sa mga ganoong rason, labis din siyang nababahala para sa kaligtasan nito. Sa dinami-rami kasi ng kalaban niya, hindi niya masasabi kung kailan at kung saan gaganti ang mga ito. Matapos naman itong marinig ng kanyang anak, agad naman yung nagtanong ukol sa kung ano ba ang gagawin nito para masiyahan siya. Nang malaman naman yun ni Rene, ngumisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Iwasan mo ang bisyo mo. Sumunod ka sa yapak ko. Sa ganung paraan, matutuwa ako sa iyo." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dahan-dahan namang pagbalik sa normal ng kanyang mga mata. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maging kalmado na ang pakiramdam ng kanyang anak, agad niya yung inabisuhan na ang mismong gabing yon ang magiging hudyat sa pagtatapos ng bisyo nito. Mariin din itong inilahad na ayaw niya na yung makitang humawak ng alak at sigarilyo dahil sa oras na masipat niya ito, siya mismo ang puputol sa daliri nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niya yung inabisuhan na magpahinga na muna. Nang marinig naman yon ng anak niya, dahan-dahan naman yung pumasok sa silid nito na halos hindi makaimik. Bagaman wala yung inilahad sa kanya, alam ni Rene na labis yung nangangamba sa maaaring kahinatnan ng mga gagawin nila. Sa pagsapit ng sumunod na araw, doon na nga nag-umpisa yung pagsasanay nila. Lahat ng kaibigan nito, mariin niyang binalaan ukol sa maaaring mangyari sa oras na sinubukan pa nilang impluwensyahan ang nananahimik niyang anak. Ngunit sa kasamaang palad, merong mangilan-ngilan sa mga itong nangahas kung kaya't wala nang nagawa si Rene kundi patayin ang mga taong yon sa harapan mismo ng kanilang supling. Naniniwala siya makakatulong yun sa binata nang sa gayoy mahubog at lumakas ang paniniwala at kakayahan nito sa larangang kanilang pinapanigan. Sa loob ng halos 5 buwan nilang pagsasanay,
Mabilis na nagbago ang pag-uugali ng kanyang anak. Kung noon hindi niya ito basta-bastang nasasaway, ngayon kahit anong iutos niya rito, agad yung sumusunod ng walang pagdadalawang isip. Hindi lang yon, wala na rin yung bisyo sa katawan maliban sa pangungulam. Ayon kay Renena, napakadaling maturuan ng kanyang anak, pero masyado yung mapusok. Yung tipong kapag may inaayawan yung tao, walang pagdadalawang isip niya itong binibiktima. Siyempre, hindi naman siya makasaway dahil kahit siya, aminadong ganun din ang kanyang ginagawa. Ang mas ikinagulat pa noon na rin napakahalang ng kaluluwa ng anak niyang yon. Taliwas sa kanya, hindi yun marunong maawa sa mga kapwa nila. Basta gusto nitong pumatay, gagawin at gagawin niya ito. Ilang beses na rin nila yung sinubukang pigilan pero palihim pa rin yung nakakalusot sa kanila. Akala niya magiging ligtas naman yun sa kabila ng mga ginagawa nito, pero dumating ang pagkakataon na merong nakaharap na isang dibino ang anak niyang yon. Dayo ang dibino sa lugar at napadpad lamang ito para bumisita sa isa nitong kadugo. 3 araw lang din ang itinagal nito sa kanilang baryo pero nagawa na yung mapaliparan ng sakit ng kanyang anak. Hindi niya mawari kung paano yon nangyari pero nagulat na lamang siya nang masipat niya yung nanghihina habang pasuray-suray na naglalakad papalapit sa bahay nila. Sa pagdating naman ito sa kanyang harapan, agad naman niyang napansin ang napakataas nitong temperatura. Ayon pa kay Renena, kahit inaapoy na yon ng lagnat, nanginginig ang buong katawan nito na parabang nilalamig. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin niyang pabagsak na yon sa lupa, dali-dali naman niya itong hinawakan sa braso, sabay alalay dito papasok sa kanilang tahanan. Hindi naglaon. Nang maihiga niya na yon sa lumang higaan, seryoso naman niya yung tinanong ukol sa mga nangyari. Naniniwala kasi siya na sa lakas ng tangang karga ng anak niya, hindi yun mapapatumba ng kung sino man. Idagdag mo pa rito yung 2 kargang mutya nito na purong kaliwa. Ayon pa kay Renena, kung gugustuhin lang ng anak niya, hindi yun mahahawakan ng mga pangkaraniwang tao. May kakayahan din yung baliwin ang mga taong kinagagalitan nito na sa pamamagitan lamang ng paghawak sa buhok ng kanyang biktima. Narinig niyo na ba ang tungkol sa mutya ng kaliwa na tinatawag na marungitan? Kung hindi pa, isa yon sa tinatangan ng anak ni Rene. Hindi naman komplikado ang paggamit ng mutya. Ang mahirap lang, yung pagbuo nito. Baka kasi isipin ninyo, katulad ng mutya ng kanan ang mga mutya sa kaliwa. Hindi ganun yun. Taliwas sa mga biyaya ang mutya ng kaliwa. Kusang pinapanday ng taong naghahangad nito. Kalimitan binubuo yon ng mga parte ng kalansay ng patay. Kalakip ang iilang mga dasal na nakasulat sa itim na papel na binudburan naman ng luha ng itim na kandila. Nakalagay din sa isang maliit na garapon ng mutya kung saan tuwing 4:00 ng madaling araw, kinakailangan yung dasalan ng nagmamay-ari nito. Ngunit sa estado ng kanyang anak, kahit hindi na yon pakainin ng dasal, patuloy yung mabubuhay dahil sa nakakakain yon ng presensya ng tangub. Sa loob ng halos 5 oras na panggagamot niya rito, wala naman siyang ibang nakitang karamdaman maliban sa isang sakit na pawang pamilyar na sa kanya. Kung hindi siya nagkakamali, kalimitan yung nangyayari sa mga katulad nila sa oras na binalikan sila ng rebuelta ng kanilang mga dasal.
Gayunpaman, labis pa rin siyang nagtataka. Gawa ng kung umabot sa ganoong antas ang pinsalang natamo ng kanyang anak, paniguradong hindi pangkaraniwang antingero ang nakaharap nito. Upang makumpirma ang kanyang haka-haka, gumawa siya ng karagdagang pananaliksik nang sa gayoy malaman ang pinagmulan ng dinadala nitong karamdaman. Habang ginagawa niya ito, pansin na pansin naman niya ang tila bang pag-aalala ng kanyang asawa. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung nilapitan para abisuhang iwasan ng manood sa ginagawa niya. Bukod kasi sa hindi niya maito ng kanyang wisyo, medyo nababahala rin siya sa ekspresyon nito. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, agad naman yung umalis sa kinaroroonan nila, bit-bit ang buong-buo nitong pagtitiwala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapansin naman ni Rene na wala na ito, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng kanilang anak para yon ay tulungan. Sa kasagsagan ng kanyang pananaliksik, ganon at ganon pa rin ang kanyang natutuklasan. Sa puntong yon, unti-unti na siyang naniniwala na biktima nga ito ng isang dibino. Para makumpirma ang nangyari sa anak niya, agad naman niyang inilatag ang mga kasangkapang kalimitan niyang ginagamit sa pagtuklas ng kanyang kalaban. Sa harapan mismo ng kanyang anak, inilapit niya roon ang isang maliit na mesa na siya namang nilatagan niya ng mga libreta, talandro at iilang mga panyo na merong mga simbolo. Naglagay din siya roon ng 3 itim na kandila, kalakip ang bolang kristal na ginagamit niya para makita ang hinaharap, gayon din ang mga nangyari sa nakaraan. Sa pag-uumpisa ng kanyang pagdarasal, dahan-dahan naman niyang sinunog ang buhok ng kanyang anak habang maiging pinagmamasdan ang bolang kristal. Maya-maya pa, nang matupok na ang buhok na yon, doon na siya taimtim na nagbigkas ng 9 na buhay na kataga. 3 beses niya yung sinambit hanggang sa nagpakita na sa kanya ang iilan sa mga pangyayaring kinasangkutan ng kanyang anak. Base sa nakita noon na Rene, payapa yung naglalakad noong mismong umaga nang may makasalubong itong matanda na nagdadala ng kakaibang presensya. Taliwas yon sa tinatangan nila, kaya na may naging mapusok doon ang binata. Sa pagharap naman ng dalawa, agad naman yung pinansin ng kanyang anak na merong halong pagbabanta. Dahil sa hindi naman yun nagustuhan ng matanda, napasilay lang naman yun doon, subalit wala itong binanggit na kahit na anong kataga. Nang magkalayo na silang dalawa, pasimple namang umihip ng usalang kanyang anak na siya namang hinayaan ng matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makarating na yon sa isang liblib na lugar, doon na nito inumpisahang gawin ang pamamaraan ng pangungulam. Ngunit hindi niya pa man natatapos ang kanyang ginagawa, tila bang nagkaroon na ito ng rebuelta sa sarili niya. Isang araw pa ang lumipas, dumating na nga sa puntong hindi na niya matiis ang kanyang nararamdaman. Kaya na may nagpasya na yung humingi ng tulong sa kanyang mga magulang. Ito na rin ang naging hudyat ng pagsakop ng karamdaman sa kabuuang katawan ng kanyang anak. Matapos namang masipat ni Rene ang mga nangyari, doon niya napansin ang animoy pagkakaroon ng gabay na anghel ng matandang yon. Sa isip-isip niya, paniguradong hindi yun isang pangkaraniwang albularyo dahil sa gabay nito. Dala naman ang kanyang pag-aalala, pansamantala nilapatan niya ng paunang lunas ang anak niyang yon. Nilagyan niya rin yon ng pangontra at iilang mga alay na laman lupa
upang hindi na gaanong lumala pa ang rebuelta. Pagsilay naman niyang unti-unti nang bumubuti ang lagay nito, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang asawa na tutungo siya sa baryo. Ayon sa kanya, hindi na siya makapaghintay ng bukas gawa ng malakas ang kanyang kutob na maaaring hindi na yon mabuhay pa. Hanggat meron pang pagkakataon, magsusumikap siyang pakiusapan ang dibinong yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman itong isinarado ang pinto at kasabay nito ang mabilis na namang pagtakbo na Rene. Habang binabagtas niya ang daan, paisa-isa naman niyang ikinakalas ang kaliwang karga sa kanyang katawan para makibagay sa taong kanyang pupuntahan. Maya-maya pa, nang marating na niya ang sentro, agad naman niyang sinundan ng bakas nito hanggang sa nakarating na nga siya sa isang maliit na bahay na maraming nakasinding gasera sa loob. May iilan din noong tao sa bakuran nito na parabang inabot na ng lalim ng gabi, kakatipon ng mga nilulukad nilang kopra. Nang masipat naman yon ni Rene, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay nito para magtanong. Hindi naglaon, nang makaharap na niya ang mga lalaki, kalmado naman siyang nagtanong dito ng, "Mga Manoy, magandang gabi ho. Itatanong ko lang ho sana kung dito sa inyo nanunuluyan yung matandang dayo sa ating lugar. May nagawa kasi siyang pagkakamali sa anak ko. Nais ko lang yung linawin. Huwag ho kayong mag-alala. Hindi ako gagawa ng gulo." Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napaatras, gawa ng matagal na nilang kilala itong si Rene. Alam din nilang kung anong kaya nitong gawin, kaya na may walang pagdadalawang isip nilang tinawag yung matandang nagpapahinga sa kusina ng bahay na yon. Nadatnan niya yung kasalukuyang nagpapahangin sa harap ng isang malaking bintana na parabang meron din yung hinihintay. Makalipas pa ang ilang segundo, nang marinig naman ito ang pagtawag ng mga taong yon, dali-dali naman yung bumaba para kaharapin ang panauhing naghahanap sa kanya. Hindi naglaon, nang masipat naman ito ni Rene, halos umapoy na noon sa galit ang kanyang wisyo pero pinili niyang maging kalmado. Kung papairali niya kasi ang galit, malabo na niyang mailigtas ang kanyang anak mula sa mga kamay nito. Sa kanila namang pag-uusap, hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa sa nais niyang mangyari. Lahat na ata ng pagmamakaawa ginawa na niya sa dibinong yon, pero bakas sa pagmumukha nito, ang tila bang kawalan nito ng interes na tumulong sa kanya. Maya-maya pa, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung lumapit sa mga kasamahan nito habang sumasagot sa kanya ng, "Alam kong mahirap sa kagaya mo na gawin ang bagay na ito. Tama ngang sinasabi ng matatanda, kahit gaano pa kahalang ang isang tao, luluhod at luluhod pa rin ito sa kanyang katunggali na humahawak sa buhay ng kanyang mga mahal." Rene, tama. Hindi ako nagsimula. Alam kong alam mo ang anak mo ang nagbigay daan para yon ay mangyari sa kanya. Pasensya ka na. Nais ko mang tulungan ka, pero wala akong kontrol sa mga rebuelta. Gawa yun ang gabay ko at nakahanda kong panigan ito sapagkat alam kong yon ang nararapat. Ngayon kung magpupumilit ka sa nais mo, abay, magiging magkalaban na tayo niyan. Mapanganib ang anak mo. Kahit ako man, hindi ko siya papayagang mabuhay ng matagal. Balita ko meron siyang inubos na pamilya dahil lamang sa inggit niya. Nawa ito na ang maging kabayaran niya sa lahat ng kasalanang ginawa niya. Ang payo ko sa iyo, Rene,
Bigyan mo ng pagkakataon ng iyong anak para makapagnilay. Dahil sa sinabi nito, halos napakahirap naman para sa kanya na yon ay sikmurahin. Siyempre bilang isang ama, kahit alam niyang mali ang anak niya, magpupumilit pa rin siyang iligtas ang buhay nito. Naniniwala rin kasi siyang may tsansa pa yung magbago dahil sa binata pa naman ito. Inamin niya rin sa dibinong yon ang kanyang pagkakamali sa ginawa niyang pamamaraan ng pagpapalaki rito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, halos ilang beses niya pang sinubukang magmakaawa sa taong yon pero wala pa ring nagbabago sa pasya nito. Nang mapagtanto naman yon ni Rene, agad naman niyang isinantabi ang kanyang emosyon para makipag-usap doon ng seryoso. Nang akmang aalis na siya, mariin naman niyang inihabilin sa dibino ang mga katagang. Wala namang kaso kung hindi mo ako tutulungan. Sino ba naman ako para paglaanan mo ng oras mo, hindi ba? Kahit pansin mo, ang lahat ng karga ko sa kanan, nasisiguro kong hindi mo pa rin ako papanigan. Isa akong tangub, kalaban ng mga katulad ninyo. At sa ngayon, ano man ang mangyari sa anak ko, hindi ako titigil hanggat hindi kita napagbabayad. Digmaan ang gusto mo, yun din ang ibibigay ko sa'yo. Bibigyan kita hanggang bukas. Kung hindi mo babawiin ang sakit ng anak ko, magpahanda ka na rin ng kabaong para sa'yo. Matapos naman niya itong mailahad, dali-dali naman siyang tumalikod sa matandang yon. Paglabas naman niya sa bakuran ng tinuluyan nito, ramdam na ramdam naman niya ang takot ng mga taong nakinig sa kanilang pag-uusap. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga babala, nanatili pa ring kampante ang dibino. Pansin din niya ang gabay nitong nakalutang sa ere na para bang meron itong nais masilayan sa kanyang katawan. Sa pagbalik naman niya sa kanilang pamamahay, dali-dali naman niyang pinuntahan ang kanyang anak na patuloy pa ring inaapoy ng lagnat. Medyo malala na rin ang kalagayan nito, gawa ng unti-unti na yung namumutla at nagkakaroon ng kakaibang pantal sa katawan. Hindi na rin yun gaanong nakakadilat dahil pakiramdam nito, sinusunog ang kanyang mga mata sa tuwing pinipilit niyang sumilay sa paligid niya. Nahihirapan na rin yung magsalita, gawa ng nakabaluktot na ang dila nito sa may bandang lalamunan. Kahit awang-awa na rin noon si Rene, pinipilit niya pa ring tibayan ang kanyang loob. Ayon sa kanya, kung hindi siya kikilos, wala namang taong tutulong para mailigtas ang buhay nito. Ilang oras pa ang dumaan. Pagtungtong naman ng 2:00 ng madaling araw, doon na nagkaroon ng kakaibang kilos yung anak niya. Ang panginginig ng katawan nito, mas lalo nang lumalakas na para bang nag-uumpisa na rin yung magdeliryo. Dahil sa pangyayaring yon, marami na siyang sinubukang gamot, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nahanap na lunas para makontra ang rebueltang bigay ng dibino. Bago pa man tumungtong ang 5:00 ng madaling araw, tuluyan nang binawian ng buhay ang kanyang anak. Hindi na nito nakaya pang lumaban dahil ang sumpang nananalaytay sa katawan nito ay merong napakalakas na epekto. Nung namatay nga ang anak niyang yon, bumaluktot ang mga paa at braso nito. Nasunog din ang dila nito at yung mga mata nito sobrang itim na halos may hahalin tulad mo sa kulay ng uling. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala na ngang nagawa si Rene kundi ang umiyak sa harapan ng kanyang anak. Kahit kitang-kita niya ang bangkay nito, hindi pa rin siya makapaniwala na yon ay wala na.
Nang marinig naman ng kanyang asawa ang kanyang hagulgol, agad naman yung pumasok para yakapin ang nawala nilang anak. Para sa kanila, napakahirap nitong tanggapin, gawa ng hindi nila inaakala na gano'n ang mangyayari sa kanilang pamilya. Akala ni Rene makakatulong ang pagmulat sa kanyang anak, pero yun pa pala ang naging mitya ng pagkawala ng buhay nito. Wala ring ibang sinisi ang kanyang asawa kung hindi siya. Ayon dito na, kung binantayan niya lang yon ng mabuti, di sana hindi yun napahamak. Dagdag pa nito na, nakakatulong nga siya sa ibang tao pero sa kanyang anak, wala siyang nagawa, kundi hayaan na lamang yung mamatay. Ilang oras pa ang dumaan, nang medyo humupa na ang emosyon buhat sa kanilang pagdadalamhati, agad naman siyang kumuha ng mga kawayan para gumawa na ng kabaong. Kahit labag sa kanyang loob, hindi na niya pinaglamayan ang bangkay nito. Sa halip direktahan niya na yung sinunog sa likuran mismo ng kanilang tahanan. Bagaman inaasahan niyang marami ang magtatanong ukol sa pagkawala nito, nagdesisyon siyang sabihin na lamang dito ang totoo. Sa huli, wala rin naman yung magagawa, lalo pat hindi naman nila kaano-ano ang nawala. Malakas din ang kutob ni Rene na magiging katawa-tawa ang mga nangyari para sa mga taong may galit sa kanila, kaya na may ipinangako niya sa harapan ng bangkay ng kanyang anak na sa oras na mapaslang niya ang dibino, isusunod niya ang mga taong yon. Pakiramdam niya kasi, yon ang magbibigay ng panibagong katahimikan sa kanyang buhay. Naniniwala rin siyang hindi siya makakatulog ng mahimbing, lalo na kung alam niyang nabubuhay pa rin yung mga taong dahilan kung bakit nawala ang kaisa-isa nilang anak. Matapos naman niya itong mailibing, lahat ng karga niya sa kanan, tinago na niya muna sa aparador na nasa ilalim ng kanyang altar. Nang maipasok na niya ito, lahat ng tinatangan niyang medalyon sa kaliwa, inumpisahan niyang suotin at pakainin ng dasal. Ang mga abo naman ng aswang na kanyang inimbak, itinabi na niya sa mga kandilang itim na halos 7 araw niyang hinayaan na nakasindi. Sa ganoong pamamaraan kasi, unti-unting nabubuhay ang mga negatibong enerhiyang namamahay sa mga gamit na yon. Makakatulong din yun para sa kanya upang mapalakas palalo ang pangungulam na gagawin niya. Nagdesisyon na rin noon si Rene na pawang mga malalalim na uri lamang ng kulam ang kanyang gagawing pag-atake para sa dibino. Siya kasi ang uri ng taong hindi nang mamaliit sa mga katunggali niyang nakagawa ng masama sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang hinintay si Rene kundi ang pagsapit ng kabilugan ng buwan. Kahit nabalitaan na niyang umalis na ang dibino sa kanilang lugar, nagpatuloy pa rin ang ginagawa niyang ritual sa paniniwalang kahit saan mang lupalop yun makarating, masusundan at masusundan pa rin ito ng kanyang palipad hangin. Sa pagtungtong naman ng araw ng Biyernes, ikahuling linggo ng buwan, sumapit na nga ang kabilugan nito. Magbabandang hapon pa lamang noon, medyo abalang-abala na noon si Rene sa paghahanda ng kanyang mga gamit. Upang mas maging epektibo ang mga gagawin niya, lahat ng kanyang mga karga dinala niya sa likurang bahagi ng bahay nila kung saan mula roon tumatama ang napakalakas na liwanag ng buwan. Hanggat maaari, itinabi niya rin yon sa puntod ng kanyang anak nang sa gayoy kahit wala na ito, magagawa niya pa rin magamit ang puot na naiwan ito sa kanyang katawang lupa. Matapos naman niyang mailatag ang lahat-lahat, doon na niya kinuha ang isang maliit na timbang punong-puno ng abo ng aswang.
Taliwas sa kanyang nakasanayang pangungulam, ang gagawin niya sa mismong gabing yon ang pinakabukod tangis sa lahat. Isa rin ito sa pinakamataas na karunungan ng tangub, kung saan kahit malalakas na uri ng antingero, kayang-kaya nitong patumbahin. Bagaman hindi siya umaasang mapapatay niya sa ganoong atake ang Divino, naniniwala siya na maapektuhan yon ng sobra. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na niyang binuksan ang paunang dasal, hudyat ng pag-uumpisa ng ritual. Matapos naman niya itong gawin, doon na niya ibinuklat ang pinakaunang pahina ng librong naroon sa gitna ng mesa. Pasensya na kayo, hindi ko maaaring sabihin ang nilalaman nito. Pero ayon kay Rene, tungkol lang yon sa mga sinumpaang tungkulin ng mga nagdaang tangub. Kapag kasi sinusubukan nilang gumawa ng mga sinaunang ritual, kinakailangan nilang magpaalam sa mismong nagmamay-ari nito. Sa oras kasi na makalimutan nila ito, maaari silang balikan ng rebuelta na siya namang ikakamatay nila. Ganon kahalaga ang pagpapaalam sa mga namayapa nilang ninuno. Ayon pa kay Rene na isa din yun sa mga dahilan kung bakit hanggang sa pagtanda niya, hinding-hindi niya makakalimutan ang pangalan ng mga ito. Balik tayo sa kwento. Matapos naman niyang mabasa ang kabuoang pahina ng libro, nagsimula na siyang magbuhos ng abo sa siga ng kandila habang paulit-ulit na sinasambit ang 5 buhay na kataga. Maya-maya pa, pagsilay niyang nangalahati na ang timbang punong-puno ng abo kanina, agad naman siyang kumuha ng isang itim na trespiko na siya namang ginamit niya panugat sa pinakagitnang bahagi ng kanyang palad. Ganun pa rin naman ang naging proseso. Habang ginagawa niya ito, paulit-ulit siyang nagsasambit ng mga buhay na kataga. Hindi naglaon nang maisakatuparan na niya ito. Lumuhod siya sa mismong harapan ng altar na kanyang ginawa at kasabay nito ang pag-ihip ng malakas na simoy ng hangin. Nagsimula na ring magtago ang buwan sa kaulapan hanggang sa binalot na ng kadiliman ang buong paligid. Sa pagbalik naman ng liwanag nito, bumungad sa kanyang harapan ang 3 nilalang na gawa sa anino, apoy at abo. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado nito, para talaga yung isang demonyong nagkaroon ng sariling wangis. Paglalarawan naman ni Rene sa mga nilalang na yan, may hahalin tulad mo ang wangis nito sa isang pangkaraniwang aswang, pero ang kabuoang anyo nito ay bukod tangis sa lahat. Bukod sa mga bumibitak-bitak nitong balat, kitang-kita rin niya ang isang malakas na siga na tila bang nagbibigay buhay sa mga nilalang na yon. Labis ding nakakapanindak ang mahaba nitong pakpak na halos punit-punit na at mapagkakamalan mong hindi na yon nagagamit sa mismong paglipad. Pero ayon kay Rene, di hamak na mas mabilis pang lumipad ang mga nilalang na yan kumpara sa mga ordinaryong gabunan. Dagdag pa niya na marami ring armas ang mga ito, kagaya ng mahaba nitong buntot na merong matutulis na dulo. May kahabaan din ng braso ng mga nilalang na yan at napakakunat din ng katawan nito. Parang sa kambing din ang kanilang mga paa na siya namang tumutulong sa kanila para makalundag ng mataas. May likas din yung bilis na halos hindi magawang masundan na may pangkaraniwang paningin ng isang tao. Pagtatapat pa niya na ang mas nakakapangilabot sa mga nilalang na yan ay ang kakayahan nitong kumain ng kaluluwa. Dahil sa isa yung purong espiritu, tanging mga wisyo lamang ng kanilang papatayin ang kanilang punteriya. Kapag nahigop na nila ang kaluluwa,
yun na rin ang magsisilbing kabayaran ng taong tumawag sa kanila. Subalit, sa oras na mabigo ang mga nilalang na yon, magbibigay ito ng matinding dagok sa tangob na lumikha sa kanila. Bagaman alam ni Rene ang kahihinat na nito, nanatili pa rin siyang nananalig sa kanyang karunungan. Ni minsan kasi, hindi pa siya nito ipinahiya, kaya tiwala siyang magagawa nitong maayos ang kanyang nais. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya ang pagsilay sa kanya ng mga nilalang na yon, agad naman niya yung kinausap sa pamamagitan ng kanyang isipan. Lahat ng kanyang galit ibinahagi niya sa mga ito upang magkaroon niyo ng sapat na dahilan para sumunod sa kanyang mga utos. Makalipas pa ang ilang minuto, mabilis naman yung lumipad papaitaas na siyang naging sanhi upang masaksihan niya ang napakaitim na usok na naiwan ng mga ito sa hangin. Sa kanyang pagmamasid, rinig naman niya ang iilang mga kaluluwa na pilit tumatakas sa katawan ng mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang makalayo na ang mga ito, agad naman siyang napahandusay sa lupa, dala ng matinding pagod na kanyang naramdaman. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, matyaga naman siyang naghintay sa pagbalik ng mga nilalang. Inaasahan na rin niyang matatagalan ito, pero hindi niya na yun inisip pa. Sa mga sandaling kasing yon, ang tanging mahalaga na lamang para sa kanya ay yung ulat buhat sa mga mangyayari. Kalahating oras pa ang lumipas, bigla naman siya noong napatayo, matapos naman niyang masipat ang tatlo na mabilis na lumilipad pabalik sa kinaroroonan niya. Sa paglapag naman ng mga nilalang na yan, pansin naman niya ang iilang matitinding pinsala nitong natamo sa kanilang mga katawan. Malalim na rin ang ginagawang paghinga ng mga nilalang na para bang hindi biro ang taong sinubukan nilang kitilan ng buhay. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman itong tinanong ni Rene ukol sa mga nangyari. Subalit, nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, hindi na yon nakapagsalita pa dahil tapos na ang oras ng kanilang kontrata. Sa pagkawala naman ng mga ito, muling nanumbalik ang siga na nagmumula sa mga kandila. Nagsimula na ring maging normal ang paligid hanggang sa tuluyan nang nawala ang bakas ng mga nilalang na yon. Matapos namang mapagtanto na Rene na hindi kaya ng ganoong pamamaraan ng kulam ang dibino, nagpasya na siyang lumapit sa mga kakilala niyang aswang. Taliwas kasi sa mga nilalang na yon, may kakayahan ng mga pangkaraniwang aswang na gumawa ng kanilang mga taktika at desisyon. Hindi yon katulad ng mga nilalang na tinatawag niya na sugod lang ng sugod, kahit alam nitong naglipa na ang mga patibong sa lugar na pinuntahan nila. Walang duda, malakas naman yon, pero sa pamamaraan nito ng pagpatay, medyo hindi bilib itong si Rene. Sa halos ilang beses niya na kasi itong ginamit, yun talagang madalas niyang napapansin sa mga nilalang na yon. Dagdag pa niya na kapag napaslang na nito ang kanilang mga biktima, nag-iiwan niyo ng napakaraming kalat sa lugar na nilisan nila. Hindi naman niya ito masisisi, lalo pat alam niyang mga demonyo yung walang matinong pag-iisip. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, muli siyang nagpaalam sa kanyang asawa na tutungo sa lugar ng mga kaibigan niya. Nangako rin siyang babalik bago sumapit ang gabi para naman kahit papaano masiguro niyang hindi ito mag-aalala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang aalis na siya, bahagya naman siya noong napatigil matapos niyang maramdaman ang napakainit na bisig ng kanyang asawa. Paglingon naman niya rito, napangiti lang naman siya
habang nagwiwika doon ng, Hayaan mo lang ako. Ginagawa ko ito para sa sarili ko. Alam mo, hindi ako matatahimik kapag hindi ko ginawa ang lahat ng makakaya ko. Hanggat nandyan ka, mananatili akong ligtas sapagkat kaya kong dayain ang kamatayan kung yon ang nag-iisang paraan para makabalik sa piling mo. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, dahan-dahan na rin yung bumitaw sa pagkakayakap. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang umalis sa kinaroroonan nito nang hindi lumilingon. Habang binabagtas niya noon ang daan, maigi naman niyang sinundan ng mga itim na presensya na sumasabay sa hangin. Sa pamamagitan kasi nito, lahat ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, magagawa niyang mapuntahan. Gamit ang ganoong abilidad, ultimo yung mga nilalang na nagtatago, walang takas sa kanya. Ika nga na rin magtago man yon kahit sa pinakadulo ng mundo, mahanap at mahanap pa rin niya ito. Kinahapunan, matagumpay naman niyang narating ang sumunod na bayan. Paglabas niya sa huling baryo nito, agad naman siyang dinala ng sinusundan niyang presensya sa isang parte ng kapatagan kung saan merong napakasukal na kakahuyan. Halos ilang beses ding nagpaikot-ikot doon si Rene hanggang sa narating na nga niya ang isang maliit na sityo. Sa pagpasok naman niya sa loob nito, agad namang sumalubong sa kanya ang iilang gabunang aswang na parabang mga nagsisilbing tagapagbantay ng kaayusan sa lugar na yon. Pagharang naman ito sa dinaraanan niya, agad naman siyang hinawakan ng isang matangkad na lalaki sa kanyang balikat na parabang inaalam nito ang tungkol sa kanyang pagkatao. Sa isang iglap, bigla naman yung napatras sa kanyang harapan na parabang meron yung doong naramdamang nakakapangilabot na presensya. Pagtitig naman niya sa kinaroroonan ng gabunan, napangiti lang naman siya habang nagwiwika doon ng, Huwag kang mag-alala. Hindi ako pumunta rito para magdala ng gulo. Naparito ako para humingi ng tulong sa inyo. Pwede ko bang makausap ang inyong pinuno? Batid kong nandito siya ngayon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung napayoko habang sumasagot sa kanya ng, Sige ho, ngayon din, dadalhin ko kayo sa aming pinuno. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong sinabayan patungo sa pinakadulong parte ng sityo. Pagdating naman nila sa lugar na yon, doon tumambad sa kanya ang isang maliit na kubo na kulay itim. Napakaluma na rin ang bahay na yon. Parang ilang taon na itong nakatayo sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dahan-dahan namang bumukas ang pinto nito, alinsunod sa pagtawag ng gabunang kanyang nakausap. Maya-maya pa, nang masipat na siya ng pinuno ng mga gabunan, nagmamadali naman yung lumapit sa kanya para ibigay ang serbisyo ng kanilang tribo. Ayon sa nilalang na yan, nakahanda itong tumulong kung yon ang nais mangyari ni Rene. Kailan may hindi nila maaaring talikuran ang mga tangub, lalo pat isa yon sa mga pundasyon ng kanilang lahi. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung diniretso. Ipinagtapat niya sa mga nilalang na yon, hindi biro ang makakalaban nila, kaya na may humanda ang mga ito sa mga maaaring mangyari. Dagdag pa na rin na isang dibino ang kanilang makakaharap, kung kaya't mas mainam na wag nila itong mamaliitin. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, pansin na pansin naman niya ang tila bang pagkabahala ng mga gabunan. Gayunpaman, kahit naisin ng mga itong tumanggi,
Hindi yun maaari, lalo na't sa kahit na anong aspeto, kinakailangan nilang sumunod sa lahat ng kagustuhan ng mga nilalang na nakakataas sa kanilang lahi. Meron kasi silang paniniwala na ang mga buhay nila pawang umiira lamang para sundin ang mga nais mangyari ng mga nilalang na nagbigay pundasyon sa kanilang uri. Dahil sa ganoong paniniwala, madali namang nakontrol ni Rene ang halos kabuoang puwersa ng mga ito. Bago pa man sumapit ang takip silim, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa lugar ng Dibino. Upang mas mapadali ang kanilang paglalakbay, napilitan na ang mga itong magpalit anyo. Dahil dito, bago pa man sumapit ang alas 7, kasalukuyan na nilang napapalibutan ang bahay ng Dibino. Pagsilay naman doon na Rene, may napansin naman siyang dalawang lalaking naroon sa labas ng bahay nito na pawang mga antingero. Sa isip-isip niya, maaaring bantayo ng matanda upang masigurong meron yung makakatuwang sa oras ng panganib. Dahil sa sitwasyong yon, minabuti naman nilang maging maingat sa lahat ng kanilang mga plano. Hanggat kaya rin nilang lumapit sa bahay nito ng hindi natutunugan, pilit nila yung isinasakatuparan. Subalit, dahil sa talas ng pandama ng mga antingerong yon, hindi pa man sila nakakalapit sa bakod nito, tuluyan na nitong natuklasan ang kanilang grupo. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman sila nitong sinugod na siyang naging sanhi upang malipol ang halos 5 sa kanilang mga kasama. Pagsilay naman ng pinuno ng mga gabunan sa nangyari, wala na yung nagawa kundi utusan ang mga kasama nito na makipaglaban. Sa isang iglap, binalot ng matinding labanan ng lugar na yon na halos tumagal lang naman ng 1 oras. Ayon sa kanya, na habang pinagmamasdan niya ang mga nangyayari, kitang-kita niya na wala talagang panama ang kanyang mga kasama laban sa mga antingero. Isipin ninyo 2 lamang ito pero halos malipol na nito ang kabuuan sa mga gabunan. Inaasahan naman yun ni Rene, lalo pat bantayo ng isang Dibino. Subalit sa kabila nito, nagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban hanggang sa dumating ang puntong nasipat na niya ang Dibinong pumatay sa kanyang anak. Paglabas naman ito sa isang maliit na kubo, buong puwersa naman niya yung sinugod gamit-gamit ang kanyang tabak na binabalot ng lason at sumpa. Sa paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, halos ilang beses naman niya yung inundaya ng taga sa katawan, pero yung mga pag-atake niya, pawang tumatalbog lang. Pakiramdam niya nga noon, walang talim ang kanyang tabak na hawak. Dahil sa pangyayari, napilitan na siyang ibato ito para magawa na niyang maituon ang kanyang wisyo sa espiritual na kombate. Pinalaga naman siya noon ng Dibino, pero pansin niyang parang hindi naman yun seryoso. Maya-maya pa, nang akmang ilalabas na niya ang isa sa mga alas niya, bigla naman siya nitong pinigilan habang mariin yung nagwiwika sa kanya ng, "Makinig ka, Rene. Wala akong kasalanan sa pagkamatay ng anak mo. Bakit mo ako sisisihin? Gayong prinotektahan ko lang ang sarili ko. Isusuko mo na ba ang lahat para lamang mapatay ako? Oh, may tsansang magapi mo ko sa gagawin mong yan. Pero alam ko, katumbas siya ng buhay mo. Isusuko mo na ba ang lahat-lahat? Hindi mo man lang ba naisip na meron ka pang asawa? Umatras na kayo. Kapag ginawa nyo yan, amanos na tayo. Kalimutan na natin ang lahat. Magumpisa tayong muli sa ating mga buhay." Dahil sa sinabi nito, bigla namang tumigil ang kanyang kamay sa pagdakot ng garapong naglalaman ng libretang isiniksik niya rito.
Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na siya, dahan-dahan na ring napatras ang mga gabunang natitira. Nang magkaroon na sila ng sapat na distansya, tahimik namang umalis sila Rene sa lugar. Wala na rin siyang binanggit pa na kataga, gawa ng naisip niya ang magiging kalagayan ng kanyang asawa kung sakali mang siya ay mawala. Hindi niya mawari noon pero alam niyang may kabuluhan yung sinasabi ng Divino. Matapos ang mga pangyayaring yan, umuwi silang 8 sa kanilang mga kasama ang nag-alay ng buhay. Gayunpaman, hindi ito gaanong inisip ni Rene, lalo na't ang naging resulta nito ay pagkakaroon niya ng kapayapaan para sa kanyang sarili. Sa paglipas pa ng mga araw at buwan, pilit niyang ibinalik sa normal ang kanilang pamumuhay. Magmula noon pinuno, kahit masakit sa kanya, unti-unti na niyang natutunan ang pagtanggap sa nangyari sa anak niya. Ayon kay Rene, isa ang istoryang ito ng kanyang buhay na halos muntik-muntik na niyang isuko ang lahat. Pero kahit ganoon ang nangyari, nagpapasalamat pa rin siya dahil hindi niya nagawang magamit ang isa sa mga mapanganib na kakayahan ng tangub. Hanggang dito na lang ang kwento ni Rene, pinuno. Sana ay nagustuhan mo at ng iyong mga tagapakinig. Bigyan na lang din natin ito ng titulo na Tangub kontra Divino. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaganda ng kwento na to. Sobrang daming realization kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento. Diba, sobrang naging mapusok na rin eh. Tapos kailangan pa siyang subukan ng Diyos. Kailangan pang gumamit ng Diyos ng isang instrumento para ma-realize na Rene na hindi na tama yung ginagawa niya. Alam niyo, so far mahal na mahal pa rin ng Diyos itong si Rene. Kasi kung iba-iba yan, baka siya na yung mismong pinatay. Hindi na pinadaan dun sa anak niya. O sabihin na nating sobrang sakit kasi nga anak niya yung nawala eh. Pero dun papasok yung realization na, Rene, tapikin lang kita, hindi na tama yung mga ginagawa mo sa buhay. Sabihin na nating meron kang aral ng kaliwa, sa demonyo yan, pero meron ka pa ring aral sa kanan na alam ng Diyos na tinutulong niya yon sa kapwa niya. Kasi nga nanggagamot siya eh. Kaya para sa akin, sobrang ganda ng kwento na to. Alam na nating lahat, nagkaroon na tayo ng sagot kasi para sa mga bago lang na nakikinig, meron tayong isang kwento dyan, bago lang. Ang title nun, Tangub, ang nagtatanga ng mata ng demonyo. Naisip ko na paano kaya kung meron makaharap tong isang tangub na Divino. Sino kayang mananalo kasi alam natin lahat ito na yung pinakamataas na form ng mangkukulam eh. Tapos kaya pang gumamit ng kanan. Diba? So ito na. Nagkaroon na ng sagot yung tanong natin na Divino pa rin ang mananaig kahit sa ang aspeto. Kaya para sa akin, napakaganda ng kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.